Ready na yung ating next na storyteller. So yan, let's meet our next storyteller. Good morning! Good morning! Hi, good morning, Dave! Good morning, Merry Christmas pala! Merry Christmas! Ay, ang tagal na natin din nakita, no? Kailan yung last nating pagkikita? 2018 pa! Wow! So yun yung pag-end ng ng program ng NFR. Oh, yung funding. Yung funding model. Oh, sa 2018. Tapos wala na, hindi na ako nakabalik dito. Yes, under Save the Children. Under Save the Children pa yun. Yes, so ako yung area coordinator. No? Yes po. Sige, anyway, so kumusta naman buhay natin? Okay lang. Nandito pa rin sa program na HIV. And pahirapan din ngayon dahil sa pandemic. Very quickly. Pwede mo bang i-shout out yung mga subscribers natin, mga nanonood dito sa Wonders World Vlog. Hello sa mga subscribers ni Sir John, and hopefully yung sa mga di pa nakakapanood at di pa nakakapag-subscribe, you can click the bell button and subscribe the Wondos vlogs. Ayan, ay parang YouTuber ka na rin ah. Sanay. Okay, so Sir Dave, itong chapter 7. So welcome pala sa chapter 7 ng aking Wondos World Vlog Stories. Itong chapter 7 kasi ay dedicated sa HIV program. So dahil alam ko na matagal ka nang involved sa HIV program, gusto kong i-share natin yung involvement mo sa prevention advocacy ng HIV para ma-inspire naman yung ibang mga tao. Halimbawa, yung nangangailangan ng support or nangangailangan ng tulong. So, very quickly, sige, please introduce yourself. Hello everyone, I'm Claude Dave Nochefranca, 26 years old, residing at Davao City, and a volunteer belong siya sa HIV program way back 2014 pa. Uh-huh. And a member under LGBT Davao. And yun yung unang year na nakapasok din ako sa program way back 2014. And nag-volunteer na matrained as peer educator way back June 2014. To be exact. Mm. So ayun, na-mention mo, parang nag-start ka as a volunteer, tama ba ako? Yes. So sige, balikan natin, paano ka nga ba na-involve sa HIV prevention activities? Regarding sa HIV advocacy, parang ginamit ko din yung group ko before as a LGBT member din, ginamit ko yung organization namin para i-start yung parang prevention or HIV 101 within the group. And parang ginab ko na din yung opportunity na maging matrained as certified peer educator. And encourage to everyone na mag-undergo ng testing to know their status and to distribute like commodities like condoms and lubricants within the group. So yung parang may organization, anong nature ng organization? For LGBT members? Yes, mix. May YKP or young population, may transgender women, and mostly yung mga bisexuals or in sa program ng or sa advocacy ng HIV, tinatawag natin as our very siya into MSM or male having sex with you. So bakit naman, paano na po yung group na yun? Regarding doon sa parang group chat or parang before, hindi na pa nauso pero hindi pa masyadong sikat si Facebook. Yung mga text, parang group text or group mga text. Group clans. Tapos doon na nag-start na na-form kayo? Yes. Parang, yun yung parang friendship lang muna. Parang family or parang barkada-barkada.
kasama sa mga night outs. Ah. Yun yung starter. Ah, tapos ginamit niyo yung opportunity ng as a group to engage into HIV prevention. Yes, and first din na parang may nagpasok din ng HIV program sa within the group. Oh. Bakit at that point parang ano, parang nakita niyo ano or bakit kayo interested to get involved sa HIV prevention? Yung sa akin kasi gusto ko matulungan din yung ilan kasi may mga friends din ako before na parang wala pang knowledge regarding sa program ng HIV or the information, the right information regarding STI, HIV and AIDS and regarding their rights regarding the HIV program mismo or sa HIV and AIDS status or confidentiality. So parang ano, parang personal realization na may need pa. May need. Need ang community. Oo, naging community. Yes. Tapos, you made yourself available to respond to that need. Parang ganyan. Yes, yes. Wow. Ay, parang very noble na. So, sige. So, paano na parang formalize yung involvement mo dito sa ano sa Reproductive Health and Wellness Center? After ko undergo ng training sa peer education, nag-start na ako na mag-encourage or mag-educate within the community regarding sa prevention, regarding sa testing, and know their status. Mm-hmm. And parang tuloy-tuloy na yun na nakapasok na ako dito talaga sa program. And after several months, naka-undergo na din mga ilang mga trainings. Like for example, HIV counseling and testing na training, to be counselor as HIV volunteer, and naka-ano na din ako sa community-based, isa din ako sa naging parang pilot regarding sa community-based screener or community-based motivator sa community to conduct HIV screening within the community. Ah, okay. So, ang dami pa lang ano, training opportunities dito para magkaroon ka ng bagong skill at saka i-harness or ihasa yung bagong skill mo. And empower those volunteer pa to use in the community. So, basically, ang involvement mo dito ay parang voluntary siya. Yes, voluntary. No, voluntary siya. Ah, hirap yata yun, no? Kasi kailangan din nating ano, may pera tayo, di ba? Monetary, malapit talaga. Ano yung monetary, ano? Yung need mo, yung personal need mo for money to survive, ganyan. Before, ano lang talaga, parang tulong yung sa ano ko talaga, wala talaga sa isip namin, mga volunteers, na magkakamong pera within the program or within the advocacy. Yung sa amin talaga, yung pagtulong talaga. Pero kung may mga project man or may mga pera man ang papasok within the program, parang tinatanggap na lang din siya as a parang honorarium allowance. Honorarium, may mga ganyan. Minsan-minsan. Yes po. Ah, okay. So, hindi talaga siya, ano? Hindi talaga siya parang pang-livelihood. Oo, ano? Hindi talaga. Yung volunteer work pang, kasi volunteer, no? Pang support talaga, pang daily na mga needs. Oo. Pampamasahe siguro pwede yun. Pwede. Sige. Tapos na-involve na din ako sa program, sa treatment, nag-focus na ako sa treatment kasi way back 2017 na appoint ako as treatment care and support. So yun yung start ko na parang nag-focus na ako sa mga clients na nag-turn into reactive or positive yung result. Uh-huh. So from the very start na undergo sila ng testing, so if ever yung result is mag-turn out into reactive or positive, isa ako sa pwede mag-facilitate, mag-answer ng mga ilan ng mga concerns. And isa rin ako sa nag-facilitate from baseline laboratories, going to treatment, adherence counseling, and further pa na mga... Wow. So ito yung involvement mo hanggang ngayon, from 2017? Yes, yes. Sige, pag-usapan natin yan ng medyo detalye, no? So gusto natin makita yung flow, kung ano yung, paano ba ang flow nga, no? Kung nag-reactive yung isang tao, saan papunta next?
na services. Pero bago yan, tanongin muna kita. Doon sa, kasi sabi mo may experience ka doon sa pag-testing doon sa community. Mm-hmm. Sa tingin mo personally, mga ilang tao na yung na-reach mo na nabigyan mo ng information on HIV tapos na ano mo na prick ba? Prick bang tawag? Na motivate into screening. Oo, nagpa-screen talaga, yung nagpa-test talaga. Ilan na din, hindi ko na mabilang din. Eh ano natin, estimate lang natin. Estimated number around 50 plus or 100 na siguro. 100s na? Yung personally na motivate mo talaga na yung parang personally na nag-contact sa akin ng mga ilan na clients. Pero yung iba, parang group activity din siya na nagkanta kami ng community outreach. So marami sila, pero nagpa-test din sila. Madami-dami din. So mahirap i-direct bilangin, no? Kasi sa yung tagal mo na. Ito siguro, baka kaya mo itong bilangin. Sa lahat ng mga na-motivate mo na magpa-test, mga ilan sa kanila ang nag-turn into positive without naming names. Siyempre. Siguro, out of 10, may mga 3, 4. Ganyan. So, bawat 10, mga 3 to 4 yung nagtuturn into positive. Wow. So, ang dami na, no? Dami na ngayon. So, wow. Patuloy ba ang tumataas ang ating cases? Patuloy pa din. Lalo na yung ibang na nag-reactive is hindi nag-undergo ng treatment. Kasi yung treatment naman talaga is hindi siya ibig sabihin ko, parang yung treatment din kasi is voluntary talaga yung pag-access, hindi talaga ipo-force si client na mag-undergo din ng treatment. Okay. So very well explained. Sige, so ngayon, pag-usapan natin in detail yung sabi mo, yung involvement mo ngayon ay nasa treatment, ang tawag doon? Treatment, care, and support. So yeah, medyo ano kasi sa, sige. So, i-diagram natin, no? Lagyan ko na lang ito ng diagram, no? So, mag-start tayo doon na may isang client na nagpa-test na reactive. Sige, pasok yung role mo. Sige, explain mo. Galing doon na nag-reactive yung client, saan ka papasok? So, if ever mag-reactive si client from the testing or the screening, i-endorse ni counselor sa akin si client for further explanation regarding sa treatment and for baseline laboratories. Ano yung baseline na yun? Baseline laboratories, i-assess si client through laboratories if ever may mga other infections. If meron man na onset, i-treat din yun aside sa HIV na status niya or sa result niya mismo. So may mga laboratory exams na i-undergo? Basic laboratories. Katulad ng? Chest X-ray, complete blood test, and gen expert, isa din yung si opta or to check si CMV retinitis sa mata na infection. Ano pa ba? So yun yung parang basic laboratories. Marami din yun, di ba? So ang mangyari niyan, pagka nagpositive yung isang tao, ko-convince niyo na tutuloy siya doon sa treatment program. Tatawid siya sa treatment program. Pero para makatawid siya doon, kailangan i-complete niya yung baseline laboratories. Para ma-evaluate siya kung may iba pa siyang mga symptoms or sakit mga na infection. Nangangailangan ng immediate na treatment. Ayan, very nice. So, paano bayad doon? Regarding sa money side, dalawa yung parang tatlo yung magiging option. Si Global Fund may fund din regarding sa enablers fund to facilitate those clients na pwedeng i-undergo ng baseline laboratories na galing sa Global Fund yung pera. Isa din parang sa galing sa DSWD for baseline laboratory na tulong din for psychosocial assistance. At yung isa din yung as a client mismo na side. Parang hanapan na rin kung saan pwede ilusot para makatawid si client for treatment. Okay. So,